Dapat dito kanyang gano'ng time lang. Pag pa kayo yung ayak mo. May hawak ng kalabasa at saka ano. Nalipat ako, hindi naman inintindi si Nadi. Kinakain pa niya yung kalabasa eh. Dalawang kamay niya may hawak eh. Oh. Tapos susubuan mo pa. Oh. Oh. Di ba? Subuan pa daw kita, sabi ni Mama, eh kumakain ka na, di ba? Opo. Opo. Yay! Darna, Darna! Yeah. Sarap. Oh, huwag mo ilaglag. Masayahin. Huwag mo ilaglag. Kahit kang gigising. Am. Hi! Ha? Sabi. Akit! Walet! Kinukuha niya. Akit! Oh, pikahi, tirahi, pikahi. Ay, binibenta siguro na lang sa saging doon. Yung. Ang daldal mo. Wow! Ayan, mo ba? Maganda dito! Taas pala. Akala ko yun na yung view. Nakakain. Ganda pero niya. Doon pa meron pa Meron pa dito. Tabayan ng mga Marquez yan eh. Sila mga madakap yan. Buti nga hindi masyado nakakapagod tong anuhan niya. Itong akyatan niya.
Baka maano na yan. Marupok. Ayun, may mga ano na siya. Picture ka. Grabe yung view. Ano may brandong phone? Ganda. Bakal? Hindi kahoy yan. Bakal yung ano oh, katawan? Yung base. Hay, apaka lang sa may ano. Dapat ko nilagyan nila ng ano, for safety sana. Yan o. Kasi may mga batang makukulit para si Nilo at Chico. Sasabit naman yung mga yun. Hi. Yon! Dan tata. Parang pinasok ng Madison! Yes. Tama. Madison, ang laki-laki mo na. Lamig-lamig nakasanto ka. Video to. Mangingitlog na ako. Idarap. Kulit charag. Idarap. Pati idaharap. Kawarin mo siya. Takot na naik. Ay, putik may langgam. Kapatot na. Kapatot na dita. Apatot daw, adidat pay. Ayun yung mga parit ito. Akala ko picture mo kami. Picture mo muna kami. Inuto ka ni Madi. Madison! Ay na yung balonggaw na. Teta. Malaki na yan. Teta. Namumula-mula siya pag dito sa probinsya, no? Malapit na. Lagi nabibilad sa Oh, araw. tisay-tisay. Ito panugtog na yata yan. Hi! Hi! Pakita mo kay kay mama niya yung picture ni Made.